Madaling araw pa lang ay naglalakad na ang grupo ng mga kababaihan na bulungan ng bulungan na pinangungunahan ni Maria Clara. Kasama niya ang apat niyang kaibigan, ang makulit na si Sinang, ang tahimik na si Victoria, ang magandang si Iday at ang palaisip na si Neneng. Kasama rin nila si Tia Isabel at ang mga nanay ng mga dalagang kasama nila. Pitpit naman ng mga katulong ang mga basket ng pagkain, mga gamit na pangluto at ang mga pinggan. Ang bulungan at biruan ay nauwi sa malakas sa tawanan kaya nasita sila ni Tia Isabel na nag-aalala na baka maistorbo nila ang mga taong tulog pa sa mga bahay na dinadaanan nila. Sinulubong naman sila ng isang grupo ng mga binatang lalaki na pinangungunahan ni Ibarra. Kasama ng binata ang mga kaibigan nitong si Albino at Leon na tahimik na nagigitara habang hinihintay ang mga kababaihan. Nang magtagpo ang dalawang grupo ay biglang nagbago ang sitwasyon dahil biglang naging tahimik ang mga dalaga at naging makukulit naman ang mga binata. Dalawang malalaking bangkang magkadikit ang inihanda ni Ibarra na may banderitas at mga bulaklak. Sa isang bangka makikita ang gitara, alpa, akordeon at plauta, habang sa kabilang bangka naman ang mga kape, salabat at ang kalan kung saan sila magluluto. Doon sa bangkang iyon ng mga babae at dito naman ang mga lalaki, sabi ng isang nanay. Dahil gustong makasama ng mga binata ang mga dalagang kanilang nililigawan, nagkunwari silang may butas ang kanilang bangka para magkaroon sila ng dahilan na lumipat sa bangka ng mga babae. Tumabi si Ibarra kay Maria Clara, habang tumabi naman kay Victoria si Albino. Ang lahat ay masayang nagkwakwentuhan at uminom sila ng salabat maliban sa isang lalaki na taga-sagwa ng bangka. Ang lalaki ay tahimik at parang malalim mag-isip. Siya ay may kagwapuhan at mukha rin siyang kagalang-galang. Ang kanyang gusot na buhok ay hanggang leeg ang haba. Mainam din ang kanyang katawan at sa bawat sagwan ay makikita ang siksik ng kanyang bisig. Parang ang lakas-lakas niya dahil madali lang sa kanya ang magsagwa ng bangka. Huminto sila sa isang baklad o fish pen na pag-aari ni Kapitan Tiago upang sumalok ng isdang lulutuin. Inihanda na ang sinigang para ihuhulog na lang dito ang bagong huling isda. Habang naghihintay, kumanta ka naman ng love song Victoria, yaya ng mga matatanda. Paos daw si Victoria kaya si Maria Clara ang kanilang pinakanta. Kinuha ni Maria Clara ang alpa at kumanta ng malungkot na awitin tungkol sa bansa at sa isang ina. Maluha-luha ang mga babae sa kanyang inaawit. Lahat ay walang imik pagkatapos ni Maria Clara kumanta. Mabuti na lang ay maloko si Albino at bigla nitong hinipan ang tambuli kaya nagulat ang lahat at nagtawanan kaya sumaya na naman ang grupo. Ilang salok na at wala pa rin silang mahuling isda. Nagtataka sila dahil 5 araw nang hindi sumasalok ng isda doon kaya dapat ay malalaki at puno ng isda ang baklad. Hindi makapaniwala si Leon kaya siya ang sunod na sumalok. Tumingin si Leon sa mga kasama na parang nagtataka. "Shucks! Buwaya! May buwaya! Hindi buhangin na nakakapa ng pansalok kundi balat ng buwaya!" sigaw ni Leon. Nagkagulo ang mga babae sa bangka. "Hindi pa ako nakakakita ng buwaya," bulong ni Maria Clara. Biglang tumayo ang lalaking taga-sagwan, kumuha ng lubid at tumalon sa baklad. "Hala! Sino siya? Bakit siya tumalon?" tanong ng matatanda. "Ang piloto po ang tawag sa kanya. Siya po ang pinakamagaling na manghuhuli ng buwaya kaya huwag kayong matakot at mag-alala," sagot ng isang taga-sagwan. Maya-maya ay gumalaw ang tubig na parang may nagsusuntukan sa ilalim nito. Lumitaw ang piloto at hinila ang buwaya sa tuntungan ng bangka. Nagsigawan ng lahat na parang akala mo'y nanalo sa isang boxing match. May tali sa ulo at mga paa ang buwaya. At mapapansin na malumot na ang napakatabang katawan ng buwaya. Maya-maya ay umatungal ang buwaya, inihampas ang buntot at tumalon sa lawa at nahila nito sa tubig ang lalaking taga-sagwan o kung tawagin ay isang piloto. Biglang tumalon si Ibarra sa lawa dala ang isang patalim. Dasal lang dasal ang mga matatanda habang nanginginig naman sa takot ang mga dalaga. Matagal ang naging labanan sa ilalim ng tubig hanggang sa magkulay dugo na ang lawa. Lumitaw ang ulo ni Ibarra at ng taga-sagwan, bitbit ang wala ng buhay na buwaya. "Salamat Ginoo at iniligtas mo ang buhay ko," sabi ng piloto. "Next time mag-iingat ka, huwag mong hamunin ang kapalaran," wika ni Ibarra. "Paano na kung namatay ka?" tanong ni Maria Clara. "Susunod ka ba sa akin sa lawa?" "Kung namatay ako, edi kasama ko ng aking ama," sagot ni Ibarra. Bumalik ang kasiyahan pero ayaw na ng mga matatanda na mangisda sa ibang baklad kasi baka daw may buwaya rin doon. O kaya ay may asawa pala ang buwayang napatay at maisipang pang maghiganti. Sa katagal-tagalan ay napilit din ang mga matatanda na mangisda sa ibang baklad. Mabuti naman at marami silang nahuling isda na kanilang niluto at kinain sa tanghalian. Sa pampang ng kagubatan na pag-aari ng mga Ibarra huminto ang mga magpipiknik. Napalilibutan ito ng mga bulaklak at nalililiman ng mga puno. Dito tumigil ang grupo nila Ibarra at Maria Clara para kumain ng pananghalian. Sa kabilang dako ng San Diego, tinapos ng maaga ni Padre Salvi ang misa. At mag-aalmusal na dapat siya pero bigla siyang nakatanggap ng sulat na nagpabago ng mood niya. Kaya nawalan siya ng ganang kumain at mabilis na ipinahanda ang karwahe upang sumunod sa gubat kung saan nagpipiknik sina Maria Clara. Pagdating ni Padre Salvi sa kagubatan, naglakad siya para hanapin ang lugar ng piknikan. Habang naglalakad siya, nakarinig siya ng mga boses ng mga babae na naliligo sa batis. Pamilyar sa kanya ang mga boses ng nagsasalita.
Ang tatlong babae na nagkwakwentuhan ay sina Maria Clara, Sinang at Victoria. Nagtago sa halaman si Father at sinilip ang mga babaeng nag-uusap. Nakasuot ng sayang pampaligo ang mga dalaga at kitang-kita ang hugis ng kanilang mga katawan. Lalong-lalo na't basa ang kanilang mga paa. Sana'y makakita ako ng pugad ng tagak, Heron's Nest, para maging invisible ako at masundan ko si Ibarra kahit saan siya pumunta, wika ni Maria Clara. Naku, magiging katulad ka ng stalker mo ni si Padre Salvi. Ingat ka at baka maging kasing payat ka ni Father. Sagot naman ng isa kaya't nagtawanan ng tatlo. Nang umalis ang mga dalaga ay mabilis na lumabas si Father sa kanyang pinagtataguan. Pawis na pawis at puro galos ang mukha nang nagdesisyon siyang pumunta na sa piknikan. Hala, anong nangyari sa inyo, Father? Bakit ang dumi-dumi mo? Pawis na pawis at puro galos ng mukha mo. Nahulog ka ba sa bangin? Tanong ng mga taong nadatnan niya sa picnic. Hindi, naligaw lang ako. Ang layo pala nito. Pagsisinungaling na sagot ni Padre Salvi. Binigyan nila ng malamig na inumin si Padre Salvi at ipinakita nilang napatay na buwaya. Dumating din ang mga bagong ligong dalaga. Ngumiti si Maria Clara kay Ibarra at sumimangot naman siya kay Padre Salvi. Naghain na ng pagkain at masayang kumain ng lunch ang mga tao sa picnic. Gaya ng dati, hiwalay pa rin ang mga lalaki sa mga babae na ikinalungkot naman ng mga lalaki. Nahuli na po ba ninyo ang nambugbog kay Padre Damaso Tiniente? Tanong ni Father. Nagulat ang lahat sa narinig nilang balita na nabugbog si Padre Damaso. Oo, binugbog siya ng lalaking nagngangalang Elias. Ang taong ito rin daw ang naghagi sa inyo sa putikan, Tiniente, wika ni Padre Salvi. Namula ang Tiniente dahil para siyang napahiya. Naputol ang usapan dahil sa pagdating ng isang babaeng baliw. Bigyan ninyo siya ng pagkain, utos ng isang ina. Lumapit ang baliw kay Padre Salvi at sinabing, madilim ang gabi at nawawala ang dalawang bata. Natakot naman ang baliw nung nakita niya ang Tiniente dahil ito ang nagkulong sa kanya, kaya't bigla siyang tumakbo palayo. Sinong babaeng yon? Tanong ni Ibarra. Isang ina na nabaliw dahil sa pagkawala ng kanyang mga anak. Siya si Sisa, sagot ni Don Filipo. Hala, siya pala yon. Hanapin ninyo si Sisa at dalhin sa akin, utos ni Ibarra sa kanyang mga utusan. Nangako ako sa kanyang asawa na gagamutin ko siya at tutulungang hanapin ang kanyang mga anak, aniya ni Ibarra. Father, di ba sakristan ninyo ang dalawang batang nawawala? Bakit hindi man lang ninyo hinanap ang mga bata? Samantalang kapag nawawalan kayo ng pera, ay inire-report ninyo ito at lagi pa kayong nagfa-follow up, tanong ng Tiniente. Pero hindi ba ang mga sundalo mo, Tiniente, ang may binaril na bata nung isang gabi? Sagot ni Padre Salvi. Nagkakainitan na ang sagutan kaya naman iniba ni Ibarra ang usapan. Ipapagamot ko si Sisa at tulong-tulong tayong maghanap sa mga batang nawawala. Pagkatapos ng tanghalian, nakipaglaro ng chess si Ibarra kay Kapatid Basilio para tapusin na ang isang kaso na 15 years old na. Naging tabla ang labanan sa chess kaya naman na-dismiss na ang kasong napag-usapan. Biglang may telegramang dumating para kay Ibarra na naglalaman ng magandang balita na aprobado na ang plano niya na magtayo ng isang paaralan. Sa kabilang dako ng picnic, ang grupo ng mga binata at dalaga ay masayang naglalaro ng gulong ng kapalaran, Wheel of Fortune. Pinuntahan sila ni Ibarra para ibahagi ang magandang balita. Pagkatapos ay hinati ni Ibarra ang telegrama sa dalawa at ibinigay na regalo ang kalahati kay Maria Clara na parating panalo sa larong gulong ng kapalaran at ang kalahati naman ay binigay niya kay Sinang na parating talo sa laro. Iniwan sila uli ni Ibarra upang balikan ang nakalaro sa chess. Pinuntahan naman ni Padre Salvi ang mga kabataan at nung malaman niyang nilalaro nila ang gulong ng kapalaran, ay kinuha niya ang libro at ipinagpupunit-punit niya ito. Ayaw ng Diyos ang naglalaro kayo ng ganyang laro, sabi ni Padre Salvi. Pero bawal din po ang kumuha ng hindi sa kanya at sinira pa ninyo, pikon na sagot ni Albino. Samantala, malungkot na pinupulot ni Maria Clara ang mga pira-pirasong papel. Tila napahiya si Father kaya mabilis itong naglakad palayo sa grupo at nagpaalam kina Ibarra na babalik na raw siya sa kumbento. Hi! Buti naman at umalis na ang KJ, sabi ng isang dalaga. Hindi nagtagal at biglang may dumating na gwardiya sibil kasamang isang sarhento. Walang kikilos, ilabas ninyo si Elias. Ang balita namin ay kasama raw ninyo ang pilotong iyon sa picnic na ito, banta ng sarhento. Siya ay isang kriminal. Binugbog niya si Padre Damaso at siya rin ang naghagis sa Tiniente sa putikan, wika ng gwardiya. Nagulat ang lahat nang malaman ang piloto ng bangka nila ay si Elias. Ang iba naman ay ayaw maniwala na si Elias ay isang tulisan. Dahil ito ay minsan nang nakipaglaban sa mga magnanakaw. Hinalughog ng mga gwardiya sibil ang gubat pero hindi nila nakita si Elias. Paano tinapon ni Elias ang Tiniente sa putikan? Natatawang tanong ng ilan. At nagkwento si Leon. Malakas daw ang ulan noon at maraming dalang kahoy si Elias. Napasan-pasan niya habang naglalakad sa makitid at one-way na kalsada. Nakasalubong niya ang Tiniente na nakakabayo at pinatabi nito si Elias. Pero sa bigat ng mga kahoy, hindi na ito makatabi. Kaya binilisan ng Tiniente ang pagpapatakbo sa kabayo para sagasaan si Elias. Pero magaling si Elias. Nakakuha ito ng kahoy at pinalo ang kabayo sa ulo, kaya nasaktan ito at nagwala kaya tumalsik ang Tiniente at bumagsak sa putikan.
May mga natawa at meron ding natakot kay Elias. Wala talaga sa itsurang pagiging kriminal, wika ni Sinang. Ang napansin ko lang sa kanya ay ang kanyang pagiging tahimik at hindi pagngiti, dagdag ni Maria Clara. Pagdating ng hapon ay nagpa siya ng umuwi ang mga nagpiknik. Dumaan muna sila sa libingan ng lolo ni Ibarra at pagkatapos ay nauwi na ulit sa kulitan ang kanilang paglalakad. Sa ibang parte ng gubat, natagpuan sana ng mga Guardia Sibil si Elias isang kubo sa gitna ng kagubatan na natatago ng mga kawayan at ng mga puno kung hindi sila huminto sa paghahanap. Ang kubo ay gawa sa kawayan, sawali at pawid. Maliit lang ito pero malinis ang munting tirahan. Ang dalagang nakatira dito ay marami ring alagang manok, pato at itik. Ang simoy ng hangin dito ay mabango dahil sa mga nakapalibot na puno ng ilang-ilang. Dito nakatira si Salome. Isang dalaga na kapag tinitigan ay mapupunang may angking kagandahan. Simple lang ang kanyang kasuotan pero malinis at maganda. Wala siyang suot ng alahas maliban sa rosaryo at sa paineta na nasa kanyang buhok. Nagtatahi si Salome sa kanyang balkonahe habang humihinto siya paminsan-minsan para makinig sa paligid, habang hinihintay niya ang pagdating ni Elias. Lumiwanag ang kanyang muka at ngumiti siya nang marinig niya ang mga lakad na papalapit sa kanyang kubo. Tumayo siya agad at naghintay sa may hagdanan. Akala ko'y sa batis ka dadaan. Bakit ka naglalakad at sa gubat dumaan? Tanong ni Salome. Baka mahuli ako ng mga nagpapatrolyang Guardia Sibil sa batis, sabi ni Elias. Gawain na ni Elias ang puntahan si Salome tuwing hapon at parati rin siyang may dalang pasalubong para sa dalaga tuwing siya ay dadalaw. Ngayon may dala siyang kahoy na panggatong, isang buwig ng saging at isang malaking bangus na buhay pa. Kamusta? Nag-enjoy ka ba sa lakad mo? Ano-anong mga ginawa ninyo? Tanong ni Salome. Sila nag-enjoy. Namangka sila, nagkantahan sila, nagkainan sila, marami silang ginawa, kwento ni Elias. Marami ba kayo? Marami bang mga magagandang babae? Dagdag ni Salome. Marami sila pero wala akong kilala. Yung isa ay girlfriend ni Don Crisostomo Ibarra, yung galing sa Europa, sagot ni Elias. Si Maria Clara, anak ng mayamang si Kapitan Tiago. Balita nga ang kanyang kagandahan, dagdag ni Salome. Oo, sobrang ganda niya, napakaganda niya. Muling wika ni Elias na hindi napansing nalungkot at naluluha si Salome. Naku, aalis na ako Salome at gabi na. Sabi mo nga na hindi magandang makita ng ibang tao na ginagabi ako sa iyong bahay. Umiiyak ka ba? Bakit ka umiiyak, Salome? Tanong ni Elias. Malungkot lang ako dahil malapit ko nang iwan ang lugar na ito. Hindi kasi tama na mag-isa ako dito kaya uuwi na lang ako sa mga tita ko sa Bindoro. Pero kahit aalis na ako ay parang maiiwan ko ang pagkatao ko sa lugar na ito, sagot ni Salome. Hinawakan ni Elias ang mga kamay ni Salome at sinabing, Bakit ka aalis? Wala ka namang kaaway dito. Hindi naman kita pinagsasamantalahan. Siguro ay sawa ka ng maging kaibigan ko kaya iiwan mo na ako. Ako pa ba ang magsasawa sa'yo? Nung hindi kita kilala ay paborito ko ang umaga dahil ito ang simula ng bagong araw. At paborito ko rin ang gabi dahil ito ang oras na ako'y nangangarap. Pero nung makilala kita ay wala akong inintay kundi ang hapon ng iyong pagdating. Wala na akong hinihiling pa kundi ang makasama ka. Basta nasa akin ang pakikipagkaibigan mo, wika ni Salome. Alam mo naman ang kwento ng buhay ko. Nagkandalo-koloko ang buhay naming magkakapatid dahil sa naging love story ng mga magulang namin. Ayaw kong maranasan ng mga magiging anak ko ang hirap ng buhay na naranasan ko. Kung hindi lang pangit ang nakaraan ko, malamang ay matagal na tayong kasal sa mata ng Diyos. Mahal na mahal kita kaya ayaw kong maranasan mo at ng mga magiging anak natin ang saklap ng buhay na naranasan ko. Tama lang na umalis ka at pumunta ka sa Mindoro. At maganda sana ay makatagpo ka ng lalaking mabuti at makakasama mo habang buhay, tuloy ni Elias. Sumama ka sa akin, Elias. Halika't umalis na tayo, yaya ni Salome. Hindi maaari. May tao po akong hinahanap at may utang na loob akong dapat bayaran sa taong nagligtas sa akin kanina, sagot ni Elias. Kung ganun ay dito ka na tumira sa aking kubo para lagi mo akong maalala. Dito ka matulog sa aking kama nang sa gayon ay parang kasama mo pa rin ako kahit magkalayo tayo, sabi ni Salome. Tama na Salome, baka ako'y makalimot, sabi ni Elias. Mabilis na binitawan ni Elias ang kamay ng dalaga at nagmadaling umalis. Naiwan si Salome na nakatitig sa binata hanggang sa maging anino na lamang ito sa dilim ng gubat.